Ganto pala ang Riyadh pagka gabi. Buhay na buhay. Naglakad-lakad yung mga taga-bundok dito sa city. What's up ulit mga kabatel? Nandito na ako sa unang araw ng aking trabaho. Ayan, no? So papakilala ko sa inyo yung mga kasamahan ko. Na she is my friend, name Salman. Ayan, ayun siya. Ayun! Say hi! Hi! Okay. Mabait yan. Later that same evening. Ganto pala ang Riyadh pagka gabi. Buhay na buhay. Yan, naglakad-lakad yung mga taga-bundok dito sa city. Punta kami ngayon sa tindahan ng Parutta. So, yun ang magiging hapunan namin. Survival Riyadh to. Magagamit na naman yung mga assalamualaikum namin dito na natutunan namin sa Jeddah. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect. 6 months later.